What's up sa inyo mga paps? Ang video natin today is ituturo ko sa inyo kung paano i-polish yung grab bar or gagawing chrome finish yung grab bar natin. So mga paps, panoorin nyo lang tong video na to. So yung mga gagamitin nating tools, grinder, gagamitan ko siya ng polishing wool. So, yung texture niya parang Scotch Brite. So, ang gagawin nito, tatanggalin niyo yung mga scratches. So, gagamit tayo nito para mas mabilis yung paggawa natin. So yun mga paps, tanggalin muna natin yung mga bolts nya para hindi tayo mahirapan na pati yung sa ilalim mapapolish din natin. So, yun mga paps, kung wala naman kayong grinder or mga tools, pwede naman kayong gumamit ng sandpaper. So, pwede kayong gumamit ng 1,000 na grit or mas mataas. Depende din sa texture nung lilihahin yung grab bar. Pwede kayong mag-umpisa sa 400, tapos 600, 800. 1,000 hanggang 1,500. So para mas makinis yung texture ng grab bar.
namang mga bolts mga paps, idadamay na rin natin to. Ipapolish na din natin para mas magandang tignan. So, next steps mga paps, gagamit tayo ng metal polish. Gagamit tayo ng metal polish para kumintab yung grab bar natin. So mga paps, lalagyan lang natin ng metal polish yung buong grab bar. Pagkatapos niyang matuyo, tsaka lang natin siya ibabap, or pwede natin gamitan ng basahan. Pero ako gagamitan ko siya ng pang-buff na pang-polishing. So yun mga paps, hayaan lang natin matuyo yung metal polish bago natin i-buff. So dito gagamit ako ng bagong polishing disc, yung hindi siya masyadong aggressive yung niya, yung texture. So yun, tara, buff na natin. So ito mga paps, pwede rin kayong gumamit ng basahan.
sa pagbabap ng metal polish. So, try nating i-buff gamit yung basahan lang. So, yun nga lang mga paps. Mas matagal mo siyang i-buff. So, yun, tara. I-buff natin lang gamit ang basahan. So, yun mga paps. Ang magiging next video natin, gagawin nating chrome finish or ipapolish natin yung engine cover natin. So, yun mga paps. Abangan nyo na lang yung susunod nating video. Maraming salamat mga paps. God bless and ride safe.